Isang buwan mo na sakit yan. Opo. Galing ka na sa medisina. Opo. Hindi nila makita sakit. Opo. Ang sabi mo, minamanas yung Mga paa po. mga paa mo. Minamanas. Lahat yan. Opo. Mabibigat, magagang. Mabigat po. Basta isang buwan lang. Wala ka namang pinuntahan. Wala po. Basta, kung ano, malaki pa mo. Ilan taon ka na? 28 po. 28 years old. Opo. Sige, relax. Magdasal ka. Manalig. Hindi mo kilala si Kristo. May takot ka sa Kanya. Opo. Babae ka, lalaki. Babae. Buhay na tao, hindi. Buhay na tao, hindi. Buhay na tao, hindi. Sa pangalan ng Ama. Buhay na tao, hindi. Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya. Opo. Babae ka, lalaki. Babae po. Ang tanong ko, buhay kang tao, hindi. Tao ka, hindi. Opo. O sige, tao ka, buhay. O sige, kalasin mo yan. Hindi kita pipigayin sa loob ng katawan niya. Makikipag-usap lang ako. Okay, tanggal. Gugusin mo lahat yan. Gugusin mo lahat. Okay. Lahat tapon. Tapon! Bilisan mo lahat itapon. Lahat. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Kailanman, di ka na babalik. Bakit mo pinibigyan ng sakit ng katawan niya? Bakit pinamamaga mo yung bumpa niya? Bakit ginagawa mo itong parang bigas? Hindi naman makita ng medisina. Okay lang sana kung may diabetes siya. Tanggalin mo. Sige, bakit mo binibigyan? Bakit mo binibigyan? Hindi naman namumula ng dito niya sa mga dito niya. Sige, di ba kanina wala yan? Sige, tanggal! Pati nilalim ng kilig-kilig niya, namumula na lahat. Lahat, inisin mo. Lahat ng pula-pulang yan, bakit naglitawan yung mga pula-pula yan? Hindi kita sasaktan kung makikipag-usap ka. Makikipag-usap ka, hindi? O sige, kalasin mo muna. Tao ka talaga, buhay. Bakit ka nagagalit sa kanya? Nagagalit ka ba ng inggit? Naiinis ka ba sa kanya? Hindi. Yung totoo, nagagalit ka sa kanya? Bakit ka nagagalit? Hindi na nga kita sasaktan kung makikipag-usap ko. Pag nagsalita ko ng paliinitin kung bukatawa mo, liliyab ka dyan sa araw nito. Makikipag-usap ka, hindi? Opo. O sige, bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit? Bakit ka nga nagagalit? Ano ba itong taong ito? Matapobre ba to? Bungangera ba to? Chismosa ba to? Mahilig ba to magawa ng kwento? Ano? Bakit ka nagagalit? Naiinis ka lang ba sa kanya o nagagalit? Opo. Alin nga daw, nagagalit, nainggit, naiinis? Opo. Pupukpukin na kita, upo ka na. Lahat yun, sinabi ko, isa lang lahat yun, sinabi mo, naiinis ka sa kanya? Opo. Nagagalit ka rin. Opo. Bakit ka nga nagagalit? Sabi mo nga sa akin. Anong dahilan? Bakit? Sasaktan kita ng 10 beses. Tingnan mo, naglabasan ng mga pula niya sa katawan, no? Sige, tanggalin mo lahat yan. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit? Ano kinagagalit mo sa kanya? Hindi ka naiinis. Hindi ka nainggit. Nainggit ka sa kanya. O, yun naman pala eh. Pinaligoy-ligoy mo pa ako eh. Sige, nainggit ka sa kanya, kalasin mo. Bakit ka naman nainggit? Kakausapin kita. Bakit nga? Bakit? Yung palipitan dyan sa loob ng katawan niya, pag hindi ka magsalita talaga. Hanggang mababaw pa ang pag-ipag-usap ko sa'yo, ha? Maniwala ka sa akin. Pag bumilang ako ng 3, hindi ka nagsalita. Bakit ka nainggit nga sa kanya? Bakit? Ano? Maganda siya? Hindi yan maganda, pangit yan. Oo, maniwala ka sa akin. Lahat ng nilikha ng Diyos ay pantay-pantay lang ang ganda. Maganda man o pangit, nasa ugali na lang ito. Bakit ka naman nagagandahan sa kanya? Bakit ikaw? Nilikha ka ng aking Ama, di ba? Tao ka, di ba? Buhay na tao. Wala ka bang tiwala sa aking Ama? Ha? Tumawag, stop. Okay. Nainggit ka sa kanya dahil maganda siya. Opo. Magkukulam ka o magdarasal ka? Yung totoo. Ikaw ba yung nagkukulam? Opo. Ikaw ang gumagawa o nagpapatrabaho ka? Pinapatrabaho mo, ikaw ang gumagawa. Opo. Saan mo natutunan ng pagkukulam at pagdarasal? Ilang taon ka na, ate? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilan? Hindi ko na nga inaalam pangalan mo.
nakikipag-usap pa ako sa'yo. Ilang taon ka na? Matanong kita, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ayaw mo talaga magsalita. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na nga? 20 po. Ano? 20. 20 pa lang ikaw? Saan mo natutunan pagkukulang? 20 years old ka lang? Paano mo natutunan? Ano ka ba? Kapampangan? Bisaya? Tagalog? Ewan ko, hindi ko alam. Anong lahi mo? Anong lahi mo? Anong probinsya mo? Tagalog po. Tagalog ka? Taga saan ka? Hindi ko na alam yung pangalan mo. Saan ka lugar? Saan ka nga lugar? Malayo po. Gaano kalayo? Mindanao, Maynila, Bisaya, Ewan, di ko alam. Taga saan ka? Saan ka sa malayo? Mahaba yung malayo. Maynila po. Taga Maynila ka? Itong araw nito, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Iyak ka ng iyak dyan, di na nga kita sinasaktan. Anong ginagawa mo? May anak ka na ba? Wala po. Ito may anak na isa. Tapos ikaw, dalaga ka pa. Opo. May asawa. Wala po. Bakit anong kinaingitan mo rito sa tao ito? Saan mo ito nakita? Saan kayo nagkakilala? Magkakilala ba kayo? Hindi po. Eh paano nga siya nasaktan ng gano'ng kabilis? Saan mo siya kinuha? Ano, sa Facebook na naman? Sa Facebook na naman? Saan? Saan? Opo. Saan? Saan? Kinula mo. Saan ka sa Maynila? Sabihin mo nga sa akin kung saan ka sentro ng Maynila. Malawak ang Maynila hanggang Quezon City, Malabon. Saan ka sa Maynila? Saan? Saan ka nga sa Maynila? Pag hindi ka nagsalita dyan, kinakausap na kita, ha? Saan ka sa Maynila? Hindi na nga kayo magkakilala, hindi ko na nga tinasabi pangalan mo. Saan ka sa Maynila? Saan? Bakit kayak ng iyak? Tanggalin mo lahat ng pula niya. Kita mo, minamanas mo yung paa niya. Yung paa niya, oh. Hindi na naging manas, oh. Tingnan mo yung paa niya, oh. Lumimpis agad, oh. No. Di ba kanina parang pata? Tapos parang pinatabang, basta, pinataba. Pangit pa sabihin, eh. Ngayon, okay na, di ba? Lumimpis din paa niya. Bakit ka nainggit sa taong ito? Taga Maynila ka, taga saan ka? Ito sa Pampanga. Nasa araw na ito, ang espiritu mo ay nasa Pampanga. Saan ka sa Maynila? Saan ka nga sa Maynila? Babalibagin kita dyan. Ayaw mo talaga kausapin. Kakausapin mo ko, susundan na kita ng dasal. O, saan ka sa Maynila? Saan ka sa Maynila? Saan ka nga sa Maynila? Taga Maynila rin ako, taga saan ka? Sabihin mo sa akin lugar mo, alam ko yun. Kaya hindi kita pupuntahan doon, wala ka pakialam sa'yo. Saan ka sa Maynila? Sabihin mo na lang kung saan. Quezon City, Maynila, Pasay, Rotonda, etc. Saan? Saan ka sa Maynila? Yung totoo. Malalaman ko rin yan kung gaano kakalayo sa akin. Huwag mo nang pilitin. Sasaktan mo na kita bago ko malaman. Taga saan ka sa Maynila? May nanay ka na ba? May ilang kayo magkakapatid? Ilang kayo magkakapatid? Ilan? Wala. Nag-iisa ka lang? Opo. Sila, dalawa magkapatid. Intindihan mo? Ano trabaho ng nanay tatay mo? Nag-isa ka lang anak eh. Ano trabaho ng nanay tatay mo? Nagtitinda, may tindahan kayo. Nagtitinda kayo sa palengke. Saan nga kayo nagtitinda? Sa bahay, sa palengke. Bahay po. May grocery kayo, may tinda kayo, mini stop. Ay ano, grocery. Opo. Ngayon, nasaan ka ngayon? Itong araw nito. Sa bahay. Sino kasama mo sa bahay? Wala po. Nasaan nanay tatay mo? Wala po. Nasaan nga sila? Saan sila pumunta? Hindi ko po alam. Dalawa sila umalis? Opo. Mag-isa ka lang sa loob ng bahay? Opo. Nasa tindahan ka? Wala po. Nasaan ka? Sa loob po. Hindi ka nagtinda ngayon? Hindi po. Okay, kalasan mo yan. Saan ka sa Maynila? Saan ka nga sa Maynila? Bibilangan kita. Ilang minutes na yan? 20 minutos, bibilangan kita. Ay, 20 minutes lang. Tanda mo, ang pasensya ko sa'yo, napakahaba na. Saan ka sa Maynila? Para matapos na tayo. Papakawalan kita. Pasay po. Sa Pasay ka? Opo. Saan ka sa Pasay? Sige na, hindi ko na alamin kung saan ka sa Pasay. Sige na, alasan mo na yan. Tigilan mo pag-inggit dito, ha? Opo.
Tingnan mo yung mga pula-pula niya, nawala na. Di ba walang pula yan? Opo. Tapos naglabasan. Tapos yung paa niya, parang langgunisa na pinirito. Tapos nag-alsahan. Kita mo yung paa niya, bumalik sa normal, oh. Gumang na yung paa niya, kanina mabigat. Isang buwan mo na to tinatrabaho. Bakit? Ano ba probinsya niyo ng nanay mo? Anong probinsya? Anong probinsya ng nanay mo? Surigao. Anong probinsya ng tatay mo? Taga doon din. Kita mo, napunta ka yung espiritu mo sa Pampanga, layo-layo mo, taga Pasay ka. Paano ipapaluwanag to ng medisina? Galing to sa doktor isang buwan. Hindi nila mabigyan ng gamot dahil yung paa nagmamanas. Akala ko naman, may sakit siya sa manas. Nagtataka ko, 28 years old lang to, nag-isa lang anak, dalawa sila, magkapatid. Tingnan mo yung paa niya, oh, nawaling pagkamanas, oh. Bumalik na sa dati. Tapos yung pula-pula niya, biglang nag-angata. Wala namang pula yan kanina umupo dyan. Tanggalin mo na lahat yan. Titigilan mo na to, ha? Pagbibigyan kita dahil bata ka pa. Marami pang plano sa'yo ang aking ama. Naintindihan mo? Tigilan mo pag-inggit dito, ha? Kung ang nanay mo may lahing magkukulang, manahimik ka, ha? Dapat ituro sa'yo ng mga gulang mo na mayroong takot sa Diyos. Pangalawa, huwag may inggit sa kapwa. Dapat tularan. Naintindihan mo? Naintindihan mo na? Wala ka bang tiwala sa aking ama na binigay siyang kagandahan? O meron naman pala eh. Mas lamang ka rito. Ito may anak na. Ikaw wala ka pang anak. Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Sana pagdating ng panahon, bigyan ka ng aking ama ng karapat dapat magmamahal sa'yo. Naiintindihan mo sa ugali mo, ha? Minsan salbahe ka, naiintindihan mo? Yun lang mapapayo ko sa'yo, ha? Tigilan mo, ha? Tanggalin mo. Anong kinuha mo? Picture sa kanya? Anong ginawa mo sa picture? Dinasala mo? Anong ginawa mo sa dasal? Anong sinabi mo sa dasal? Ano? Mamaga ang alin? Mamaga ang mga paa niya. Bigla na walang pamamaga ng paa niya, oh. Kanina parang langgunisa ito. Mabigat. Kala mo, nagbuhat ako ng 12 litro bawat isang paa. Mahirap ang buhay ngayon. Isipin mo, ha? Bata ka pa. Naintindihan mo? Pag pumunta sa medisina, pamasahe, doktor. Okay lang. Kung meron talagang totoong gamot, walang problema. Pero nagtataka yung doktor, wala naman din sila makikita ang sakit dito. Meron pa, wala na. Papakawalan kita, naintindihan mo? Linisin mo simula ulo niya. Bata ka pa, pagbibigyan kita. Dahil sa pag-ibig ng Diyos ay kapayapaan at mga bata ay dapat mantawi sa pag-ibig ng Diyos. Papakawalan kita, naintindihan mo? Sige, ha? Magbagong buhay ka na, ha? Naintindihan mo na, ha? Huwag ka mahingit dito. Hindi to maganda. Mas maganda ka sa kanya, naintindihan mo ako na nagsasabi sa'yo. Baka nakita mo lang may filter yung cellphone. Lahat ng camera ngayon may filter. Hindi siya maganda. Tama lang ang binigay ng aking ama. Ganon din sa'yo, tama lang. Lahat tayo ay pantay-pantay sa paningin niya. Naintindihan mo na? Taga-Sugira at ano bang probinsya nyo? Sige. Yan. Ulitin ko ang probinsya nyo? O sige, tanggalin mo na yan, ha? Wala ka bang trabaho? Magdasal-dasal ka, ha? Babantayan ka ng Diyos. Pag gumawa ka ng pagkakamali, huwag sanang karmahin. Ikaw na lang. Kasi matigas ulo mo, naintindihan mo? Hindi ka ba naawa sa nanay mo? Nagtatrabaho sila para mabuhay ka? Tapos ka na ba sa pag-aral? Hindi pa po. Nag-aaral ka pa? Opo. Tapos ngayon, nainggit ka rito? Tigilan mo pag-inggit, ha? Opo. Sige. Ilang minutes na? 18 po. Isa mo na. Kita mo, lumito na yung mga paa nito. Oh. Kanina, manas-manas. Tapos nawawala ng mga pula-pula niya sa katawan. Pati yung malapit na sa may, ano ba tawag dito? Sa may muscle ng babae dito. Naglabasan yung mga pula-pula niya. Kanina, wala naman yan umupo. Naiwala ko kanina, manas-manas yung paa. Para talagang ano yan, parang 6 liters bawat isa. Saan mo pala natutunan yung pagdarasal bago kita pakawalan ngayon? Sa lola mo? Ano yung lola mo? Mambabarang, magkukulam, magdarasal o ano? Magkukulam ang lola mo? Nasaan ang lola mo ngayon? Sa lugar, doon sa saan yun? Surigao. Anong pangalan ng lola mo? Anong pangalan ng lola mo? Palayaw niya. Anong tawag mo sa kanya? Makinig ka sa akin, matanda. Alam kong maririnig mo ko. Bilang instrumento ng aking ama, bubuksan ko ang diwa nito papunta sa iyo. Igilan mo ang pagtuturo sa iyong apo. Naunawa mo sinasabi ko.
Manahimik ka, turuan mo siya ng magandang asal, may takot sa Diyos at mapagmahal sa kanyang pamilya. Huwag mo siya turuan maging masama. Kaya kitang kulikin, tanda mo kahit gano'ng kakalayo at maririnig mo ko. Hindi kita papakalaman. Turuan mo ng magandang asal itong apo mo at ikaw, babae, maging masunurin ka sa iyong magulang, naiintindihan mo? Masama, may karma yan. Sa batas ng Diyos, sa spiritual, hindi ka makakataka. Meron kang point doon na paggawa ng pagkakasalanan. Sana, pagdating ng panahon, pag nagkaroon ka ng pamilya, huwag sanang karmahin o huwag ka sanang mahirapan pag nagkaroon ka ng anak. Kaya hanggang ngayon, maaga ka pa lang humingi ka ng tawad. Naiintindihan mo na? Pagka nagkaroon ng pamilya, napalo yung puwet mo ng demonyo, maniwala ka sa akin. Baka lahat ng santo tatawagin mo. Mahirap magkaroon ng sakit ngayon. Tanda mo, bata ka pa. Meron pa, wala na? Sigurado? Tigil mo na yung kamay niya. Manahimik ka na, ha? Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Diyos. Alam ko naman totoo sinasabi mo. Kasi bigla nawala yung mga manas niyo. Kanina parang naggunisa. Ngayon, di na to lang gunisa. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, masamang elemento, at masamang tao, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Idilat mo ang iyong mga mata. Tinatawag na kita. Amen. Ano pangalan mo? Shane po. Ano? Shane. Urong ka na konti. Ilang taon ka na? 28 po. 28, ilang tayo magkakapatid? Dalawa po. Oo. Ano pakiramdam mo? Tingnan mo yung paa mo, hindi mo napansin na wala yung manas. Kanina parang naggunis yan. Hindi mo napansin? Tingnan mo lumit yung mga paa mo. Hindi mo napansin? Ibaba mo. Huwag ka matakot. May dasal yan. Di ba nawala yung pagkamanas mo? Lahat ng mga kati-kati mo naglabasan. Saan ka nagpunta? Yung diwa mo. May nakita ka ba liwanag, madilim, etc. Saan yun? Hindi mo natandaan yung kung saan ka pumunta. Basta't madilim lang. Pero hindi ka taga, ano? Surigao. Hindi ka taga, ano? Hindi po. Anong probinsya yun? Surigao po. Hindi ka taga doon? Hindi po. Taga Pasay ka ba? Hindi rin po. Taga Pampanga ka lang. Nanay tatay mo Kapampangan. Dito rin pinanganak. Pero kahit kailan ay hindi probinsya ng nanay tatay mo. Taga doon daw lola mo eh. Dito rin po. Hindi, yung nasa loob ng katawan mo. Hindi ikaw yun. Tapos may tindahan ba kayo? Wala. Wala po. Sabi mo may nasa tindahan ka. Wala po kami tindahan. Tingnan mo yung paa mo ha. Umokay na yung paa mo, di ba? Opo. Bumalik na sa dati. Kanina lang gunisa. Tapos lahat ng pula mo hanggang malapit dito sa muscle mo, papasok ng kilikili nyo. Bigla yan bigla nagpula yan. Hanggang dyan, papasok dyan sa pataas ng dibdib mo hanggang papasok ng, ano ba to? Leeg. Ngayon, wala na. Wala nang kati. Gumang na pakiramdam mo. Opo. Okay. Tinatrabaho ka niya. Kinukulam ka niya. Nanggit daw siya sa'yo. Okay na. Wala ka talagang alam sa sinasabi mo. Dalaga ka pa? Opo, pero may anak po. 20 years old ka ba? 28. Wala lang. Yun lang ang sabi niya. Okay na. Salamat. Lagi ka magdasal, ha? Thank you.